Hello, good morning. Tayo ay maghahanda, papunta tayo sa labas. Dahil tuwing Friday, nag-exercise muna ako bago ako gumagawa ng ating vlog. Routine ko na po yung maglakad-lakad. At tara, ihanda ko lang yung mga gamit ko. At pupunta tayo doon sa labas, yung sa may disyerto, para mag-exercise at kumuha at gumawa tayo ng ating vlog. At sana'y magustuhan nyo ang ating vlog. Ay, suot ko lamang ito. Malamig kasi doon sa labas, mga kabayan. Ito, medyo malamig kaya magsuot tayo. Magsuot tayo para hindi tayo pasukin ng lamig. Malamig pa rin dito sa panya. Suot natin ito. Okay yung iba natin. Maganda yung ating paggawa ng vlog doon. Sana tulong tayo sa ating gagawin ng vlog. Mahirap talaga ang buhay ngayon. Pero may takip sa ulo kasi talagang malamig. At natin ito para mag-miss tayo. Spinning natin yung ito, kailangan natin ito. Ipat. Ito na. Ready na tayo. Kunin natin ito. Ready tayo. Ready na. Kaya tayo na, mga kabayan. Puntahan na natin. Sara ko muna tong pintuan para ayos natin ito. Kuha muna tayo ng tubig na mainit. Mainit na tubig. Kailangan nating inumin yun, yung mainit na tubig. Para pag nag-vlog tayo, ayos na yun. Ito, papunta na tayo sa ating pag-vlog. Para makita natin doon. Para maganda. Tama ka, doggy? To. Shh. Kang matakot. Higa rito. Yung aso. Exercise tayo. Punta tayo doon sa disyerto para gumawa tayo ng isang vlog. At sana okay yun. So ito, medyo mahangin lang, pero maglalakad tayo. Punta na tayo doon sa ating paggagawa ng vlog. Mag-exercise tayo doon dahil maganda doon. Tuwing Biyernes doon ako kumukuha, at minsan dito sa kabila kumukuha din ako dyan ang aking location sa aking pagpa-vlog. Kaya okay yan. Dahil ngayon sa umagang ito, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo kumita sa pagbabayin shell ng manok. At yung manok, idrinedress yun. Maganda ang kitaan dito. Kaya mga kabayan, antabayanan nyo at para makita natin yan ng maayos, para makita yung view yan. Tignan natin para maayos ang lahat. Malayo to, disyerto dito. Dito ako nag-exercise lagi.
Dito ang aking jogging area, kasi importante yung pagja-jogging sa buhay natin. Napaka-importante. Yan. Kaya lakad tayo para makita nyo. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Cabaon, and welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, kabayan, don't forget to subscribe with this channel, Bernard Tigabaon YouTube channel. At i-hit mo na rin, kabayan, yung notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin, kabayan, at i-share mo sa iyong mga kakilala. Ay nais ko lamang malaman ninyo na ang mga vlog kong ito, ang intensyon po nito ay upang wag masayang ang mga pera ng ating mga kapwa OFW at saka yung mga kabayan natin na nais magnegosyo para mag-umpisa sila sa maliit munang negosyo. Kasi mahirap ang mag-umpisa ng negosyo na mag-umpisa agad sa malaki. Pag sila'y nalugi, sayang ang kanilang pera. Mahirap ang magpagod dito sa gitna ng disyerto, at ganun din sa Pilipinas. Kung pinaghirapan mo yan ng matagal na panahon at pag pumasok ka lamang sa isang negosyo na walang kasiguraduhan, pag nawala yung pera mo, sayang naman. Kaya yun ang purpose ng vlog na ito. Kaya sana, kabayan, maliwanag po sa ating lahat na bago tayo mag-umpisa ng isang negosyo ay inaral mo na yan ng maayos, pinag-aralan mo siya, tinignan mo ang iyong lokasyon, tinignan mo ang mga potential buyers mo, at alam mo yung input at output mo, at higit sa lahat ay passion mo yan, at isa pa ay mayroon kang taglay na patience. Mga kabayan, ginagawa ko po ito para yung mga kapwa nating mga mahihirap na Pilipino ay mabago ang kanilang buhay. Alam naman natin na sa larangan ng negosyo, lahat ay pantay-pantay. Walang nagbabawal na magnegosyo. Kaya yung mga mayayaman, lalong yumayaman. At yung mahirap, lalong humihirap ang buhay dahil ayaw ngang magnegosyo. Dahil pantay-pantay nga ang karapatan. Kaya kabayan, panoorin ninyo ang pagkakatay ng manok na ito. At ito ay magandang business ito, kabayan. Intensyon sana sa taong 2021
ay aasenso tayo mga kabayan. Kaya hanggang dito lamang ang aking vlog na ito. Bago po ako mag-end up ay nanyayahan ko po kayo ulit na mag-subscribe sa aking YouTube channel, Bernard Igabaon YouTube channel. At don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon po kayo ng notification. At i-like mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong lahat, God bless you po. Mabuhay po kayo.